Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad, karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad, karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline 0939-904-0717 0939-904-0717. Also, yung mga nasa Facebook, pwede kayo doon sa ating Facebook na CMD Bicol kung saan dyan po nakaabang si Nurse Earl para sagutin ang inyong mga katanungan. So, hello sa lahat ng mga nakikinig sa atin at sa lahat ng nanonood sa Facebook. Saan man kayong Facebook nanonood dito sa ating programa, HCI-CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Okay? Our products tried and tested. Ano ba yung pinakang flagship product natin? It's the Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. It's really a perfect combination. O, kaya kung magtatanong kayo, alin ba sa tatlong produkto ang pinakamaganda? Lahat po yan maganda. Opo, lahat po yan ay maganda. Hello kay Sir Alfredo Gasillos, ang ating talagang grabe ang kwento ng buhay ni Sir Alfredo Gasillos na isang negosyante, ay retired police, naging negosyante, nang gumuho ang kanyang health, gumuho ang kabuhayan. Buti na lang ay napakinggan nila ang ating produkto, ang ating tungkol dito sa ating product. Napakinggan nila sa area ng Borongan, kaya napakatindi ng ginawa na restore ang health the natural way. Oo, kaya Sir, salamat Sir Alfredo Gasillos sa iyong pagtitiwala. O diba, kung hindi ka nagtiwala, hindi ka sana naging healthy ngayon. O diba, nakakatuwa yung ating mga kwento ng kagalingan. Okay? So ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939 9040717 0939-904-0717. At dito, nakaredy ako dito ng mga kwentong kagalingan na nakuha sa noon pa to, kung kailan CMD pa lang yung product natin. Pero so amazing na kaagad ang ginawa ng ating produkto. Kaya naman binansagan ang ating HCI-CMD, an amazing product. Oo, CMD pa lang maganda na kaagad. Pero mas maganda pag Power Trio na po talaga kasi iba yung gagawin ng CMD, iba yung gagawin ng CBF sa yung katawan, iba yung gagawin ng ating Supreme Juice. Kaya gusto nyo ba ma-experience ang 15 to 20 years younger? Nako, Power Trio po talaga ang kasagutan. For the meantime, pakinggan nyo muna isang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating HCI-CMD. Isang CMD distributor at napakarami niya pong karanasan sa produktong CMD. So sa umagang ito po, siya na lang po ang magpapakilala ng kanyang sarili. Good morning sir, ano po ang pangalan nyo? Ako po si Eder Luna, taga Milagros. Ito po ang karanasan sa CMD na hindi ko malimutan mo sa tanang buhay ko. Okay sir. Okay, ilang taon ka na nga sir uli? Sa ngayon, 49 na ako. Okay sir, bali po, ano po yung napakagandang karanasan nyo sa CMD po na hindi nyo po makakalimutan? Ito po yung karanasan ko sa CMD nung sa misis ko. Si misis ko, mga 7 months na siyang ginupo ng karamdaman. Pero sa awa ng Diyos, magmula na mag-intake siya ng CMD, bumalik sa normal yung katawan niya, na parang wala na siyang karamdaman. Okay sir, bakit po? Ano po ba yung sakit niya o ano po yung condition niya bago po siya nag-take ng CMD? Yung condition niya nung bago siya nag-take ng CMD, naantay ko na lang po talaga na kunin na siya ng Panginoon kasi wala na, lahat ng doktor nilapitan ko na sa kanya.
Pero sa awa ng Diyos, magmula nang mag-intake siya ng CMD, bumalik sa normal yung katawan niya. Okay sir, mga 7 months po siya na, ano po yung condition niya ulit? Yung kondisyon niya talaga hindi na siya makatayo. Pagka mag-CR siya, binubuhat ko na lang siya kasi talagang payat na siya. Mga ano na lang siya, no, dati 48 kilos na lang. Okay, 48 kilos na lang, tapos sobrang payat niya talaga. Oh, sobra talaga payat. Yung ano niya, yung kahit nakaubad siya, tingnan mo ang braso niya, parang damit na kasi laylay na yung mga balat niya eh. Okay sir, so paano niyo naman po nakilala po ang CMD? Yung CMD, nakilala ko noon nandoon na kami sa Manila, nagpapagamot kami sa misis ko. Hindi nga ako maniwala na ganun ka-epektibo ang CMD. Nung una, hindi ko binawaliwala ko yun nung makita ko sa demo. Kasi parang imposible talaga. Biro mo, yung ilaw napapailaw niya, yung electric pan napapaandar niya, yung TV napapaandar niya. Kaya sabi ko, yung CMD nga, yung ilaw, TV, electric pan napapandar niya, yung pa kayang tao, ang katawan ng tao hindi niya mapagana, hindi niya mabigyan ng ng enerhiya. Doon po nagsimula na pina-intake ko ang message ko ng CMD. Okay sir, mga ilang araw po ba o buwan bago po yun yung nakita yung epekto sa kanya ng CMD? Mula nung nag-take ang misis ko, after 1 month lang nakita ko ng pagbabago eh. 1 month lang na pag-intake niya, nakikita ko na ang pagbabago. Na after 3 months, totally healed na talaga siya. Yung mga, pinag-examine ko siya, yung sugar niya, yung cholesterol niya, saka mataba na talaga siya. Talagang normal na dati ang pangangatawan niya. Okay, so nag-normal po lahat. So, talaga po ang laki ng naitulong sa inyo ng CMD. So, sir, ano po? Kayo po, sir, sa inyo pong karanasan po, ano po sa inyo, pang personal yung karanasan, ano naman po yung na-experience nyo dito sa CMD? Talagang ito ang CMD, talagang kahit kailan hindi ko na ito makakalimutan. Kahit hanggang ngayon, hindi ako nagpapawala ng CMD. Marami na po akong nito sa CMD, marami kong karanasan na hindi ko makakalimutan. Hanggang ngayon nga, mga parents ko, mga kapatid ko, hindi nagpapawala ng CMD kasi napakaganda po nito sa katawan. Okay, sir, kanina may kinakwento ka yung nalasong bata, ano po? Ano nga po, sir, ang nangyari doon sa batang nalason? Opo, hindi ko rin yung makakalimutan yung dito sa Barangay Espinosa. Mayroong bata diyan dati na laso ng kaimito. Namimilipit na yung bata, dapat ka papadala sa doktor. Nandun lang ako sa malapit. Pinainom ko yung bata ng 5 drops lang pinainom ko sa kalahating baso. Yung 2 lagok lang ininom ng bata. Sumuka yung bata, sinuka niya yung kinain niya na kaimito. Siguro yung kaimito na kinain niya contaminated ng poison. Kaya sumakit ang tiyan ng bata. Nung pagkainom ng bata nung kalahating baso na tubig, yung 1/4 pa lang ng baso na inom niya. Sinuka niya yung kinain niya na kaimito. Tapos pinainom ko ulit, ayaw na niyang mag-inom kasi hindi na raw masakit ang tiyan niya. Kasi yung talaga, yung CMD, yung mga karamdaman natin sa katawan, napakadaling makapagpalis sa karamdaman sa katawan. Okay. Okay, sir. Napakarami pong nakikinig ngayon sa interviewing ito. Okay, sir. Sa mga nakikinig po ngayon, naririnig po ang inyo pong testimony, ang kagandahang ginawa sa inyo po ng CMD. Ano po ang masasabi mo po sa kanila? Ako po, pinaparating ko po sa mga taga-Masbate. Kasi ako po ang unang-unang Masbateño nagdala ng CMD dito. Hinahanyayaan ko kayo na magpunta na kayo dito sa CMD ng Masbate. Kasi yung karamdaman natin pag naagapan ay nalulunasan. Okay, sir. So, sir, ano po nga uli ang pangalan niyo para para po sa mga tao na halimbawa bibili po ng CMD po sa inyo? Okay, pakibanggit uli po ang pangalan ninyo at kung taga saan po kayo at kung saan kayo pwede matagpuan kung sakali man po na may kakilala kayo na gustong bumili ng CMD. Ako po si Eder Luna. Security po ako ng BAR Masbate. Ayan, o diba? Yung kanyang asawa, gumuho ang kalusugan, o diba? Pero buti na lang, nung na-desperate na sila, mayroong nakapag-alok ng ating HCI-CMD. So, hello sa mga nanonood sa atin sa Facebook. Kanina nakita ko si Ma'am Josie Sabdao, Ma'am Floriden Kalimlim. Nakita ko rin si Sir John Arnie Ramirez, Ma'am Nelly Sangki, and Ma'am Remy Faustino. Hello sa lahat ng mga nasa Facebook, o kaya pwedeng nasa Facebook kayo ng CMD Bicol or sa DZGB Legazpi. Hello sa inyong lahat. At of course, sa lahat ng mga
makikinig, saan man kayong radio station, makikinig dito sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan. And by the way, sa mga listeners natin, dyan sa 98.5 OKFM, Inda at Camarines Norte, magkakaroon tayo ng Health Symposium. Opo, ngayong 17, 9 a.m. doon sa Jose Panganiban, ang ating venue sa Hogilon Food and Music Center. At April 18, doon naman tayo sa Kapalonga, doon sa Kapalonga Elementary School, doon na yata sa, kung hindi sa covered court, doon tayo sa Science Room. And April 12, doon naman sa Santa Elena. 9 o'clock po ang call-up time natin sa Bamboo Grill in Santa Elena. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI-CMD with freelance na po yan. At pwede pong mag-avail ng ating promo doon sa mga mag-a-attend lang po. Okay? Sa ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939 9040717 0939 9040717. Meantime, isa uling kwento ng kagalingan kung paano nakakatulong ang ating HCI-CMD. Opo, pakinggan natin. Stockist ng Tondo, Manila, si Madam Wanji Abuda. Good morning, Madam. Kasama ka namin dito sa Shanghai City in China for our travel incentive. Madam, sigurado ako na maganda ang experience mo sa paggagamit ng ating CMD. Kwentuhan mo naman kami. Ano ba ang magandang experience mo sa paggamit ng ating CMD product? I started using CMD year 2004 late December. It was introduced to me by a relative of mine, Mrs. Yuktin Kinain. Kagagaling ko lang operahan ng Tabso. Ito daw ang healing power ng CMD Insight if you had been operated. So, na-experience ko naman na totoo siya dahil yung mga ibang na-opera, lalo pagkataglamig, nagrereklamo sila na it's very painful, no, sa loob. So, yun yung first na experience ko. And then, yung kidney ko, kasi meron din akong problema sa kidney, mula nung 2004 hanggang ngayon, hindi ko na siya naramdaman since I started using CMD. And then yung arthritis ko and hypertension. Ang pinakamagandang nangyari sa amin sa loob ng 5 years na paggamit ng CMD, ang mga apo ko, because we are family of asthmatic, wala na sa kanila ang nako-confine. Before, halos every month nasa hospital kami dahil ang mga apo ko hinihika. Tapos ang latest, last December, nagko-complain ang husband ko na nahihirapan siyang dumumi. And then, first week, noong January 2009, nagpa-colonoscopy siya. And then, nakita na meron siyang bukol sa rectal, sa opening ng it was 12.5. Then, Dr. Chua instructed us to take 60 drops per take. So that is a total of 180 drops a day. Pero ginagawa naming 200 drops ang take niya at saka isang dropper ng selenium. Last March 5, nirequire siya ng doktor namin na magpa-CT scan dahil baka daw nag-spread na yung ibang bukol sa ibang internal organ niya. Luckily, thanks to God and thanks to CMD, yung kanyang 12.5 na bukol was reduced into 2.5 centimeter. Yun ang pinaka
magandang nagawa sa amin ng CMD. Financially, ang husband ko kasi is a former ship captain of international ship. Mula nung na-opera ako, I asked him na huminto na ng pagbabarko kasi gusto ko i-spend yung the rest of our life na magkasama kami. Since nahuminto siya, yun lang ang nagsusupport sa amin, ang kita namin sa CMD. And nakakapag-travel kami, na nagagawa namin yung mga gusto namin. Aside from that, nakakatulong kami sa maraming tao na ang area kasi namin is area ng mga mahirap. So, wala silang kakayahan na magpa-doktor, na magpa-ospital. By just mere using CMD, nagiging healthy ang pamilya nila. So, ang request ko sa lahat ng mga Pilipino na makakarinig sa mga testimonies ng mga nagsi-CMD is to take CMD every day. Take your CMD religiously at magkakaroon kayo ng healthy family at magkakaroon din kayo ng financial freedom. That's all. This is Evangeline Abuda, Stockist 238 of Tondo area. God bless you all. So, ayan, di ba? CMD pa lang noon, matindi na talaga yung ginagawa ng ating produkto. And lalo na ngayon, na power trio na po tayo. Hello kay Ma'am Baby Graciel at Ma'am Glenda Banta. Musta po kayo? Okay? So, sa mga listeners natin, ingat-ingat po tayo. Dito lang talagang grabe. Mas lumulubo ngayon ang nahahagip ng COVID-19. So, we need to follow the health protocol. Ingat tayo, depensahan natin yung ating mga sarili at of course ang ating mga mahal sa buhay na huwag tayong mahagip ng coronavirus. And if ever mahagip tayo, alamin nyo ang ating power trio, tried and tested. Mas mabilis ang recovery ng mga nahagip ng COVID-19 pag sinabayan nila ng power trio. Actually, marami po ang nag-confirm sa akin through text, through call, na nahagip sila ng COVID. Talaga sinubukan nila ang ating power trio. Ayan, si Dr. Grace pala ito. Musta po, Dr. Okay? So, for the meantime, dito muna tayo. Ang bilis ng oras, baka maubos na naman yung oras natin. Kaya gusto kong i-play yung ating mga outlet po, ha? Para ma-announce yung ating mga distributor. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI-CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin ang HCI-CMD office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now, sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI-CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden.
CMD Center at corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblasyon, Kapalonga, Camarines Norte at sa Purok 8, Poblasyon Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamoan, Kamsur. Meron tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durture Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanuahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now, sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Susi Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay.
CMD office at second floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Pulangi, Albay, at sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD office at Liantos Building, Porok, Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay, Mr. Hill Rijalde, So 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay, at andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi. So, ayan, andito rin yung isa natin na i-shout out daw sila. Ma'am Mariel Sabasa, Porok 7, Badian, Uwas, Albay. So, yan po ang ating mga distributors, ang ating mga center para patuloy kaming sa aming mission to help restore the health of people. Kaya sa lahat na may mga problema sa kalusugan, ma-experience ninyo, ma-avail nyo 20 to 54% discount basta kayo po ay member dito sa atin. So, kasi hindi lang po good health ang ating sinishare sa ating mga kababayan, sa lahat ng interesado, kasama po the business side of Health Code International. Kasi marami ngayon natuto na magnegosyo. Oo, ito ang negosyo na talagang kahit na nag-lockdown before, kahit na marami talagang mga bawal, o diba, dahil ang mga tao natuto mag-invest on health. Oo, binabalik-balikan talaga po yung ating mga produkto. At of course, marami na rin ngayon natuto mag-negosyo. Natutong gawin ng negosyo. Be a product of the product. Ito lang yung tip ko sa inyo ha. Gusto nyo umasenso dito? Una, katulad ng ginawa ko, nag-member ka agad ako. Bakit ako nag-member? Siyempre, kailangan ko yung produkto. At kung ako ay bibili ng produkto, gusto ko may discount. O di ba? Anong gusto niyang discount? Malaki, maliit. Siyempre, gusto ko yung malaking discount. So, nang na-prove ko na maganda talaga yung product, I started reaching out people, not to do the business, but to help people, for you to experience what we've experienced. At doon ko po talaga na-experience yung naka-recover ako sa kabuhayan. Gumanda yung buhay namin. Kaya naman marami tayong natulungan, marami tayong na-share. Kaya ang ating grupo, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kaya doon sa mga hindi pa member, join our group. Marami na tayong produkto sa ngayon na pwede nyo talagang pagkakitaan. Matuto na tayo magnegosyo. Kasi sa employment ngayon, mahirap talaga maghanap ng trabaho ngayon. Pero sa negosyo, eto, tried and tested. Sabi ko nga, with our HCI-Biz, marami na sa ngayon, ordinary people now earning extraordinary income. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sa lahat ng mga nanonood, sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Bye-bye po sa inyong lahat.